Okay, so ipapakita ko na yung ginawa kong itinerary for Korea 2020 trip. Um, this is not going to be the usual Seoul trip yung or Busan trip. What I want to propose is more countryside na gala. So, pasok tayo sa Seoul and then punta tayo sa Gangwon province, specifically sa Sokcho, sa Soraksan Mountain, explain ko later. And then baba tayo dito sa Gyeongsang area. Kasi itong area na ito yung pinaka um, seat ng ancient culture, Shilla Kingdom. Maraming magandang sites, pakita ko rin later. And then from Busan, fly tayo to Jeju. And then we need to spend about 2 full days in Jeju para maikot natin lahat ng magandang puntahan doon. So, start sa Seoul, Sokcho, Gyeongju, Busan, Chine, Busan, Jeju Island. Sign nyo na lang later kasi sinipag pa ako last weekend na lagyan ng descriptions. Pero daanan ako na lang yung presentation para hindi masyadong malaki yung file. So for Seoul, I would recommend konti lang yung muna yung pupuntahan natin. Mga hindi usual. Ako gusto ko talagang puntahan to kasi di pa ako nakarating ng Namsan Tower. Di ko pa nakarating Locks of Love in person. So, pero kung ayaw nyo, okay lang. Isip tayo ng iba. Yung Dong, kasi di pa ito napuntahan ni Aldrin din. Kung makapunta, kung makasama din siya, maganda. Wala ko sanang uh, maikot din natin yan. Kasi makapag-shopping din tayo kung ano naman. And then lastly, ito yung mga nakikita natin sa K-drama usually. I don't think everyone nakatry na nitong like legit Korean na um, mga mga night out nila pag Fridays. So, yan, may inuman sa mga tent. Pujang matcha is like tent. So, yun yung sa Seoul. And then, from there, punta tayong Gangwon province. Let's just take a bus from Express Bus Terminal, about 2.5 hours. Siguro madaling araw tayong bumiyahe the next day. And then, punta tayo sa Sokcho. Tapos, dito yung Soraksan na mountain. Sobrang ganda. So, yun yung isa sa gusto kong puntahan natin. Nakapunta na ako dito before. Maganda talaga. May temple pa dito. Yung nasa next page. And then, pwede tayong sumakay ng cable car para makakakit tayo dito sa Rocky Slopes. Maganda siya. Dun sa taas. Pinaka-perfect to pag autumn, pero spring ang bala ko na time na punta natin. Para may ano, pwede nating isabay sa Cherry Blossoms Festival saka sa Canola Festival ng Jeju. So, dun sa Soraksan pa rin, may temple dun sa mountain slopes, yung Shinhunsa. Maganda to sobra dun sa taas. May mga, although maraming lakad-lakad, kailangan natin ng dito, exercise. Tapos, from here, punta tayo sa main town proper ng Sokcho. May magandang pupuntahan na yung Abay Village. Sikat to sa mga locals and even sa mga foreigners kasi ito yung shooting site ni na Johnny sa Endless Love, Autumn in My Heart. And then pwede tayong tumawid. Nakatawid na ako gamit to. Kamay lang yun, walang fuel yan eh. Hila-hilain lang yung passengers yung tali. Tapos ito yung parang seafood, parang dampa sa atin. Tapos after nito pwede tayong pumunta dun sa mismong shore. Actually Sea of Japan na yung nakikita dyan, Sunrise Pavilion yung tawag. Tumambay kami dito ng gabi, Ninagon, masaya siya. Tapos maraming mga seafood. Pwede tayong order ng mga ganito. And then hati-hati na lang. Plus yung pinaka local delicacy sa Abay, yung Abay Sunday. Abay Sunday, which means sausage. Ito yun. Diyan, maraming sundae sa buong Korea, pero itong Abay Sundae, isa sa mga pinaka-popular na sundae. And dyan lang yan makakain. So, I want us to try it. And then from Gangwon province, let's go to Gyeongsang. So, medyo malayo siya kasi or baka may mahanap tayong buses na dito ang daan sa side na to. Dito kami dumaan before. So, ito yung nakikita kong bus ride. Parang Baguio, 5 hours and something minutes. Maganda siya. So, sa Gyeongsang
dalawa kasi yan na province, Gyeongsangbuk tsaka Gyeongsangnam. Gyeongsangbuk is north, Buk is north. So, North Gyeongsang Province, tsaka South Nam is south. South Gyeongsang Province. Province yung Do. So, Gyeongbuk Do yung shortened version ng Gyeongnam Do. So, sa Gyeongsang Provinces, sa Gyeongbuk muna tayo kasi yung punong-puno ng UNESCO World Heritage Site. So, pag nakita yung symbol na yan, UNESCO World Heritage Site, ibig sabihin nun. So, first is Bulguksa. Most sa mga Pinoy na nagka-travel, wala ako masyadong nakakita na nakakapunta na dito kasi medyo malayo siya sa Seoul. Maganda to sobra in person. Although I don't think pwedeng pumasok kasi ano na yan, restored na lang yan na structure. Pero isang buong complex yan, temple complex siya. So marami tayong may ikutan dyan. Pati yung mga pagodas na to, sikat din. Maganda to in person. Sokatap tsaka Dapitap. Tapos, ano din, Chomsongde, which means, ano siya, parang astronomical observatory ng mga kauna-unang panahon. If maalala nyo sa Reply 1988, doon nag-field trip sina Song Dokson. Ayaw mag-click ng link. Pero I mean, may link yan, ng movie clip. And then from here, medyo malapit lang dito, halos katapat lang yata to. Yung may mga ano, royal tombs, mga hari yan, or mga royalties, ng mga lumang panahon. Nandun din sa area na yun. Sa Gyeongju pa rin. Gyeongju. And then after Gyeongju, for Gyeongju pa rin, part pa rin to ng Bulguk sa Temple Complex. Itong Sokuram, kasi dito mo makikita itong Buddha na to. Sobrang unique niya. Hindi ka pwedeng pumasok dyan, pero makikita mo siya, may parang opening, pwede mo siyang picturean. Pagpasok mo may bell pavilion dito. I think for good luck nire-ring nila yan. May mga magandang structures din sa loob, mga paper lanterns. Sobrang ganda nito. I mean, temple siya, pero maganda. Tapos, after niyan, baba tayo sa South Gyeongsang. If you are interested, pwede ko kayong dalhin sa UNIST kung saan ako nag-aral. Maganda yung campus. Tingnan niyo sa gitna siya ng kabundukan. Sobrang high-tech na pag nandun ka na. Ayan. Ito yung library namin. Tapos, yan yung mga buildings, academic buildings. Maganda sobra. Yung UNIST. Open naman yung campus. I think, parang UP lang, open lang siya. Pwede dalawin na kahit kanino. Pwede tayong pumasok, mag-trip ng konti. And then, if may time, I would suggest punta tayo sa, may dalawang magandang beach kasi sa Ulsan, yung Dewangan. Ito yun, mga rock. Ito yung una kong napuntahan doon. Ganda na. And then, Ganjolkot. Isa pa to sa mga beaches din sa Ulsan. Medyo malayo na siya, so hindi siya ganun ka-crowded. Although isang bus ride lang naman at alam ko na paano pumunta. So maganda dito. Ito yung first sunrise of ito yung kasi siya yung easternmost part ng Korean Peninsula, both North and South Korea. So siya yung pinakaunang tinatamaan ng sunrise. Kaya ano yan, may festival sila dyan pag New Year. Tapos punta tayo ng Changwon, kasi kung cherry blossoms season tong mapuntahan natin, pinakamagandang cherry blossoms festival sa Korea, sa Jinhae. As in, I've seen this before. Sobrang haba nung nito, kana na punong-puno siyang cherry blossoms. Pwede kang bumaba dito, yan, pang picture. Sobrang daming tao lang pag peak talaga ng blossoms. Pero kaya naman. Masaya. And then, punta tayong Busan. Dalawa yung gusto kong puntahan dito. Yung Haeundae Beach. Maganda to, sobra. Kasi parang nagko-contrast yung mga high-tech na structure sa dagat, yung nature. Para siyang mga Acapulco Beach, yung mga nakikita natin sa mga telenovela dati. Mexico na rin. So, may mga ibon and sobrang tame nila. And then, ito hindi ko pa ito napuntahan, pero sa Busan lang din to. Kamcheon Cultural Village. Yung mga sobrang colorful na mga bahay-bahay. So, may mga murals, may mga artsy na shops, cafes. So, masaya siya tambayan yata.
I think most people na promote ng Busan nakakadaan na dito. So, yun yung sa Busan. And then from there, let's fly to Jeju. Um, ano lang yan, sobrang lapit lang yan. Para hindi na tayo babalik ng Seoul. From here na tayo lalabas. Makakatipid tayo. And then, from Jeju, konting trivia lang. Medyo malaki pala yung island na yung research ako. About 3 times siya ng Metro Manila. Pero yung population niya parang sa Makati City lang. Ang Jeju, hati siya into 2 parts. Ayan, ito. Dalawang cities. Jeju-do. Kasi do, diba, is province. Parang Gyeongbuk-do, Gyeongnam-do, Gangwon-do. So, Jeju-do, yung province of Jeju na nagkataon, Jeju Island din siya. Tapos, dalawang city yung meron. Jeju-shi. Shi kasi city. Seogwipo-shi. Yan. So, hati siya sa dalawa. Sa gitna ng Jeju, yung pinakamalaking bundok sa Korea, yung parang Mount Apo nila, yung Halasan. Um, so, split into 2 cities. Pero pag magbabiyahe, maganda kung east side and then west side. So, nandito yung east side yung mga mostly nature yan. Nakita nyo later yung Nanjang Cave, ito Sunrise Peak, nandito rin yung Folk Village, yan, yung waterfalls, tapos mga museums dito, Loveland, Teddy Bear, miniature, yan. Gusto kong puntahan natin. Ay, Glass Castle, di ko pa rin napuntahan. So, start tayo sa left side ng mga nature muna na side ng Jeju, Manchangul. Makapuntahan na namin ito ni Shan at ni Ida, as in, literal na lava walk talaga to, maglalakad tayo dun sa lava. Ito yung mga lava na natuyo na. Ayan o, lava yan o. Pinakamataas na mahabang lava column yan sa buong mundo. Ito. Para siya, kasi Jeju is a volcanic island, para siyang Hawaii. And yes, that's UNESCO World Heritage Site ulit yan. Kagaya ng mga nasa Gyeongju. Galing sa taas, bababa tayo dito yan. Lalakarin natin yung cave sa ilalim. Malapit lang doon yung Kim Yong Maze Park. Masaya to. Nung una hindi namin to natapos. Tapos, kung kami ni na to pay na bumalik kami dito, natapos namin to. Masaya siya. Malaking maze. Tapos mura lang. The next is yung Sunrise Peak, yung isang San Ilchupong. Ito yung itsura niya from the top. Para siyang saucer. May mga pwede natin lakarin, although di ko pa ito na-try kasi nagmamadali kami dati ni Nashan, pa-picture lang kami from afar, pero maganda yung itsura niya, may trails siya. I don't think ganun kahirap puntahan siya. And then malapit lang din doon yung Jeju Folk Village. Kung I would recommend this kasi isa siyang buong parang barangay na wala nang tao sa loob, mga bahay na lang na luma, mga ganito mga bahay ng mga sinauna, tas yung bahay ng parang head of the barangay, medyo social. Maganda dun sa loob, and I think dito nag-shoot din before sina Dae Kim kasi may maraming picture siya doon, and may mga memorabilia sila na museum doon sa loob mismo ng Folk Village. Maganda to. Dito kami nag-costume dati dyan sa Netope. Kami din na Shan. And then, in the evening, pag nahanap natin to, medyo malapit lang. Kasi gusto ko magstay tayo sa Seogwipo City. Dito. Dahil mas tahimik to dito. Medyo syudad na to eh. Mas gusto ko dito rin kami dito ako lagi nag-stay sa Seogwipo pag nandun ako. Mas tahimik kasi siya. And I would recommend, ito hindi pa namin ito nahanap na siya before. And then, since spring to, and may cherry blossom sa Jeju, hopefully mahabol natin yung Canola Festival. Although mas mahaba to kaysa cherry blossoms, pero kailangan din hanapin yung tamang timing eh. Sobrang ganda ng yellow flowers. I think nakita namin to before pero hindi ganito ka full bloom. Sarap mag photoshoot. And then after sa right side, sa next day, dun tayo sa left side naman yung mga puro museums, mga theme parks. And may mga pinuntahan dito, medyo tinamad na ako, so kumuha na lang ako basta-basta ng mga pictures sa internet. Yan, Teddy Bear Museum, and then Chocolate Museum. Ayan, ito yung actual shots namin before yan, si Shanto tsaka si Ida. Puro tsokolate. Yung ticket niya papasok
pwede nang consumable siya sa loob, pwede mo pambili yung mga tsokolate na products sa inyo. Dami, sobra iba-iba. Dito rin may mga memorabilia din. Ay, ano tawag doon, mga souvenir items, mga teddy bears, lahat teddy bears. Mona Lisa, sobrang cute. Ito yung Coffee Prince, ay ano, Princess Hours. And then, if trip nyo, kasi nakapasok ko dito masaya to, please believe it or not, tuwang-tuwa kami dito before. Yan, mammoth na skeleton, o gold coins na kotse, yung tallest man. Masaya siya, ang daming articles sa loob. Tapos yung miniature theme park, if you want to see a glimpse of the world, and India, Russia, US, Egypt, France, London, yan, ganda. Isang buong park yan, puro ganyan. Siguro ano lang, miniature version lang sila. And then Lapland, yan, porn-ish. Masaya to, nakakatawa to sa loob. Isang buong park to na yung theme park niya, sex yung theme. Sobrang funny. Tapos, kung trip niyo mag-temple, I think ito yung pinakamalaking Buddha na indoor, sa loob ng Korea. Sobrang ganda ng temple, sobrang solemn. Puro ginto yan lahat. Pati dito sa gilid, puro mga gintong maliliit na Buddha. Pwedeng pumasok, pwedeng mag-picture sa loob, pero kailangan tahimik lang. Tanggal ng shoes, etc. Ang ganda niya, sobra. Dahil pag spring, kasi may mga oranges dyan, dami. Kasi in Jeju, famous din siya for oranges. So, yun lang yung let's fly out. Sa calculations, hindi ko pa naka-calculate kung how much, pero tinry ko ng i-plot kung ano yung magiging biyahe, pero technically Saturday tayo dapat nilipad, tapos squeeze in ko na lahat dito kasi ang Jeju medyo marami eh. So kailangan 2 full days yan, tapos fly back ng Sunday, so 5 days na leave ang kailangan para weekend to weekend siya. Tapos ayusin ko to, i-finalize ko pa to kasi kailangan ko malaman yung sa mga bus rides, ilang oras, magkano, etc. Ipa-plot ko na lang lahat. And then, balitaan ko kayo. Yun lang.